Hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa ang Linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Nakagawian na ng karamihan sa mga Katoliko ang magtungo sa simbahan at dalhin ang kani-kanilang palaspas upang mabasbasan. Pero dahil sa pandemya sa darating na March 28, araw ng Linggo, hindi na muna hinihikayat ang pagdagsa sa mga simbahan. Ito'y bilang pakikibahagi upang maibsan ang tumataas na namang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa Pampanga, inilatag ang planong pagbebendisyon ng mga palaspas via online streaming. Dito po nga tsukem bale kanita malyaryo lang itas din kayong tarala na palaspas mag-live stream, then those will be blessed na kailangan ng holy water. Maging ang pagbisita sa 7 simbahan o visita iglesia na ginagawa tuwing Monday, Thursday o Good Friday, kanselado muna rin ngayong taon. Tiyak na magdudulot umano ito ng kumpulan sa mga deboto sa loob ng simbahan. So, bisita iglesia, ita po lalakwatam. Pero, ating alternatives. One, kay ba't na po nitang misang Huwebes Santo, malyari pong idurot de makasaken ing Santissimo. Ken mong makapadurot mo ken Pisamban, parokya, then i-repose dane. That's one. Then tao po, nala po lulwal ken bale. Ang pamamaraan na ito ng simbahan ay alinsunod na rin sa inilabas na guidelines ng National IATF na nagbabawal ng mass gathering o pagtitipon. Matatandaang noong Pebrero ay nagpositibo sa COVID-19 si Lavarias. Base sa obserbasyon ng Okta Research, patuloy na tumataas ang trend pagdating sa kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa katunayan, nasa 2.03 ang reproduction number ng COVID cases sa bansa, kaya kung hindi mapipigilan ng transmission, posibleng lumobo sa 10,000 hanggang 11,000 ang may tatalang kaso ng coronavirus kada araw sa huling linggo ng Marso. Rainiel Pawid, CLTV News.